Hello mga tol. Meron na naman tayong dumating na bagong parcel galing sa Lazada. Ano siya? 1575. New Era Cup. Check natin laman sa loob. Unbox po natin. Yun o. Resibo. New Era. Check na natin. Uy. Dapat. Tadaan! 1575. Naka-sale po siya. Ang original price niya ay hindi ko na alam. Pero naka-sale to. Kaya ganun kamura. Original po yan. May box pa. Uy, ang ganda. San Francisco. San Francisco. Ang ganda niya. Size niya ay original price ay 1,895. Original price. Yan. Ganda. Medium large. Tingnan natin. $1,575. Naka-sale po yan ngayon sa Lazada. San Francisco. Nice one. Pwede na naman pang firing yan. Baka naman, New Era. Bye-bye. Thank you.